Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Pinalakas ng Department of Education at ng Department of Science and Technology sa pamamagitan ng PHOEX ang koordinasyon para sa mas mabilis at scientificong paghahanda at pagtugon sa mga kalamidad, lalo na sa mga lindol. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, mahalagang may batayan sa aghamang mga desisyon sa pagsuspinde ng klase at pagpapatuloy ng pag-aaral sa gitna ng sakuna. Sa pulong nila ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. na pag-usapan ng pagpapatibay ng mga istruktura ng paaralang nasa tabi ng fault lines. Dapat aniya ay over-engineered o mas matibay sa karaniwang pamantayan ng mga gusaling ito para kayanin ang matitinding pagyanig. Tinalakay rin ang planong pagtatayo ng DepEd Command Center na nagsisilbing katuwang ng PHOEX sa pagbibigay ng early warning at mabilis na responde kapag may sakuna. Sasailalim din sa pagsasanay ang mga tauhan ng DepEd para sa paggamit ng checklist-based procedures sa paghahatid ng alerto kung may panganib. Nagkasundo rin ang dalawang ahensya na palakasin ang pagpapalabas ng scientific advisory at impormasyon upang maiwasan ang mali impormasyon at mapanatili ang tiwala ng publiko. Binigyan din ni Secretary Angara ng kahandaan ay dapat laging sinasabayan ng patuloy na pagkatuto. Muling pinaalala ng DepEd ang DepEd Order No. 2022 Series of 2024 kung saan nakasaad na ang kapangyarihang magsuspinde ng klase ay nasa Local Chief Executive, Schools Division Superintendent at mga punong guro. Ayon sa DepEd, dapat nakabatay ang mga desisyong ito sa mga advisory ng PHOEX, aktwal na sitwasyon sa lugar at sa kahandaan ng paaralan na agad makipagpatuloy ang pag-aaral. Kasabay nito, binigyan din ng DepEd No. 21 Series of 2015 na ang nag-aatas sa mga regional office na tiyakin ang pagpapatupad ng mga hakbang para sa learning continuity gamit ang modular, online o take-home learning habang isinasagawa ang mga safety inspection. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.